Hi everyone! Hi, I'm Rika. I'm Josa. I'm Mika. And we are from 1BCNA. So today, tuturo namin sa inyo kung paano i-breadboard yung mga logic gates. Tulad ng NOT, AND, OR. So let's get started. So, ito yung mga materials na gagamitin natin para sa NOT. Una, syempre, breadboard, 9 volts na battery. Tapos ito, connections, jumper, input, resistor, LED, tsaka 74 ohm port. Tapos, alligator clip na positive tsaka negative. So, una muna, lalagay natin ito dito. Negative. Ang kulay itim na alligator clip. Tapos, next, itong pula, syempre, sa positive. Tapos, next, ilalagay natin itong 74 ohm or na NOT. Pwede mo siya ilagay dyan kahit saan. Huwag lang dito sa gitna. Pwede naman siya, pero lalagyan mo siya ng jumper para magkaroon sila ng connection. Yan, yung diretso na yan, tsaka dito meron na yan. So, lalagay na natin ito. Ayan. Tapos, ito, connection to VCC sa positive. Sa number 14. Tapos, ito, dito sa negative. Yung ground. Next, isang input dito sa number 1. Tapos, itong LED, yung mahaba sa number 2. Tapos yung maikli sa number 7. And, tapos yung resistor, kahit pwedeng ganyan, pwedeng ganyan. Kahit saan, pwedeng baliktaran. Ang mahalaga, umilaw yung LED. So, lalagay na natin ito. Negative. Tapos ito, positive. So, ngayon, i-check na natin siya kung iilaw o hindi. Kapag 0, negative. Lagyan natin siya. Yan, umilaw siya. Ibig sabihin, kapag 0, high siya. Tapos, lagyan natin siya sa 1 sa positive. Kaya naman siya hindi umilaw kasi low siya. Sunod ang gagawin natin ay logic gate ng AND. Kailangan natin syempre ng breadboard, ng dalawang input, positive saka negative na alligator clip, saka 7408 na IC, connections, LED, saka isang resistor. Connect na natin yung mga connection. Ito, black, para dito sa 7 pin na ground. Negative. Itong red, para sa 14 pin ng IC. Yun naman ay sa VCC positive. Yan, lalagyan na natin yung dalawang input, positive, negative. Sunod, ang LED. Yung maliit, ano siya, negative. Kaya ilalagay natin siya sa 7. Tapos,
Yung mahaba, positive, ilalagay natin sa 3. Sunod, ipantay lang natin yung resistor dun sa LED kung saan natin nilagay. Ngayon, ito-testing na natin kung tama yung ginawa natin. Times yun. Kaya pag in-input mo, 0 times 0 equals 0. Pag 0, 1, pareho sa 0, 0, dapat hindi rin siya iilaw. Tapos, pag input mo, 1, 1, dapat ang output niya 1. Sunod natin gagawin ay logic gate ng OR. Ang gagamitin nating IC ay 7432. Gagamit rin tayo ng dalawang input, dalawang connection, isang LED, isang resistor, saka positive saka negative na alligator clip, saka isang 9V na battery. Ngayon, ilalagay natin yung IC na 7432 sa breadboard. Katulad sa ilalagay natin yung positive na connection dun sa VCC na 14. At yung negative na connection dun sa 17, pang 17, ilalagay natin yung dalawang input. Pwedeng positive, negative, o negative, positive. Pwede ring positive, positive, negative, negative. Sunod ang LED na dapat nasa ground yung yung negative, tapos positive nasa number 3. Sunod, resistor. Yung resistor, katapat lang kung saan natin ninagay ang LED. Ngayon, ite-testing na natin. Ilalagay natin yung positive na alligator sa positive. Yung negative na alligator sa negative. Pag OR, plus ang gagamitin natin. Pag 0, 0, yung input, dapat 0 siya. Pag 0, 1 yung input, dapat iilaw siya. Tapos pag 1, 1, dapat iilaw rin siya. Thank you for watching, guys. Sana may natutunan kayo sa amin. Bye-bye! Bye! See you next time.